Hello, ako nga pala si Saber guys. Nandito na yung bagong hero na si Mathilda. So, explain lang natin yung skills niya. Very mabilis lang. Pero bago yun is mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel and i-like itong video natin. Okay, and don't forget to comment your thoughts about sa bagong hero. So, first skill niya. Okay, first skill. So, dagdag movement speed. Parang kay Chang-E. And then, ayun So, mas matagal mo siyang bago i-cast. Okay, mas matagal mo bago i-cast. Mas marami yung magiging target niya. Okay. So, kailangan bago mag-cancel. Okay, bago mag-cancel. Mapindot mo na agad. Kasi, kaya natin Ngayon, naubos mo yung time na yan. So, automatic siyang tatama. Okay. So, tawag doon, mawawala yung aim. Okay, magiging auto-aim siya. Okay, so kung gusto mong i-aim pa siya, okay. Ayan, okay. So, sa multiple targets, i-cast mo agad. Pero pwede rin naman charge. For example, ayan nga, kunyari team fight, syempre hindi mo maiwasan yun, So, ayun, mas maraming tatamaan. Pero syempre situational, tumatakbo yung kalaban. So, dagdag movement speed yan. Tapos, ayun, pwede mo na i-cast agad, para instant hit. Pero, di naman siya talaga nakaka-cancel. I mean, kunyari, hinahabol mo yung kalaban mo, ganyan. And then, next natin is the second skill. So, yung second skill niya is blink. Okay, blink yan na may konting shield. Okay, ang layo ng range ng second skill niya, Sobrang layo ng range ng second skill niya. Talagang makatakas ka talaga, okay. So, makikita nyo, ang layo ng range yan. Okay, mula dito tayo sa gitna. Almost yung half, okay. Almost half ng range. Halos ang layo ng range, talagang makatakas ka. So, assassin to, okay, maraming nababalitaan ginagawang support. So, for the meantime, nasa assassin role siya. So, technically, naka-retribution tayo. And then, for the ultimate, okay. So, yung ultimate niya, guys, yan nyo. So, yung ultimate niya, parang maghuhulog siya ng mga, tawag doon, maghuhulog siya ng mga kung ano ng pixie dust doon. And then, at the same time, may knockback effect. Okay, so, hindi masyadong masakit. Siyempre, wala pa tayong item. Pero, siyempre, pag nagka-item yan, tawag doon, magkaka-damage na rin yan, So, ayan, magkakaroon siya ng immunity. And then, at the same time, magkakaroon din siya ng shield habang nag-ulti siya. So, habang nasa area siya, hindi siya pwedeng tirahin, hindi siya pwede ma-stun. So, ayan lang guys. So, combo sa kanya, most probably, syempre, actually, wala naman talagang designated combo sa kanya. Kaya nga siya tinawag na easiest hero, ng mga ibang content creators. Kasi nga, sobrang dali niya lang gawin. Okay? As in, common sense lang kasi talaga yung gagamitin mo kung gagamitin mo si Mathilda. Okay, kasi syempre gagamitin mo yung skills niya kapag kailangan Tapos tatakas ka kapag kailangan And then yung ulti niya, since lock naman yun, hindi kailangan ng skills. So, unlike kasi yung mga hero talaga na kagaya nila Lancelot na kailangan talaga ng skill basis. Kasi free aim Okay, hindi siya yung automatic or manual aiming ang ginagamit. Unlike dito na nakalock na talaga. Okay, itong first skill niya, nakalock na rin yan. Okay, pindutin mo na lang, automatic tatama na. Then yung ultimate niya, ganun din. Yung blink niya, common sense naman. Syempre, i-aim mo rin kung saan ka tatakas or saan ka susugod. So yun lang guys, sana gusto yung video natin. Sobrang basic lang gamitin ito ni Mathilda. And hanggang sa muli ako, like, comment, subscribe. Booyah!